ito at yung pinaka. Ang sakit na yan, ko! Ilabas mo na yan. Ayoko. Ayan na talaga eh. Dito na ako, dito. Good morning mga ka-coffee mates! Andito po tayo ngayon sa garden ni manager. Wow! Sana all my garden. Ayan, nakikita niyo po dyan yung plants. Kahilig po kasi sa plants si manager. Hindi yan nagtatapos yung pagod morning natin kasi tadadadam! Wow! Ang daming guys! Parang mapapalaban tayo ngayon dito. Lagot na talaga. Mukbang talaga to. Abala na. Buti na lang talaga yung damit ko. Pwede stretchable siya eh. Pwede pang, di ba? Magkakaroon niya ng maraming laman mamaya. Bahala na. Basta, kain na natin to. Let's enjoy! Samahan niyo po kami. Ayan! Ayan na yung itsura niya. Oh my God! Bong, grabe! Tawagin na natin si manager para makakain na. Nag-crave na ako. Wow, parang lahat ng paborito ko andito ah. Ang sarap tingnan. Manager! Manager! Nagugas pa ako ng kamay. Ano naguhugas ng kamay? Bilisan mo na. Dali. Tingnan mo, ang sarap. Oh, huwag na mahugas-hugas. Ay, naguhugas pa ng kamay. Wow! Tingnan mo. Oh my gosh. Ang sarap nito. Look. Mukbang ba to? Wow! Ang sarap tingnan. Excited na akong kumain. Aray ko! O, diba? Anyong hasayo! Ayan, kakain po kami ngayon, guys. At mang-iinggit ako. Kasi wala kaming inasal dito. Pero, may mang inasar. By manager. Kinalingan ni manager, di ba? Si Murder. Kain muna ba tayo? Okay. Thank you, Lord, for the blessings. Kain mo, Kesunita. Kain tayo. Anong favorite dinner? Ay, dito na aking plate. Yung favorite ni manager. Jeg. Tingnan mo, hindi pa ako kumakain pero ang taba ko tingnan. Ay, tingnan ko kumaya. Ayan, chireng! Walang ka naman nakaliga. Tingnan nyo. Oh! Kain na ako, guys. Kain tayo, kain. Yeah. Ay, ginalingan mo. May ano siya. Ang tanglad. Oh my goodness. Paano to tayo? Ano? Ay, luto ko to? Oo. Hindi ba dapat yun? Okay lang. Ang harap. Parang katong-sato yung ano ko dito outfit. Labas pa rin talaga yung nagpakamay sa'yo. Hindi ka na mismo nakain sa ano? Pagkain sa Pilipinas, I mean. Isaw. Isaw ng manok. Ikaw? The best. Ikaw? Ikaw ba? Ikaw din. Pwede lumaya. Hindi pwede. Ikaw din yan. Isaw na ang daming suka, tas ano? Ah, Sibuyas. sarap mo. Ba't mo sinabi yun? Hindi yung kumakain pa tayo ngayon. Ang sarap. Wala parang masarap siya ng konting anghang. Namiss ko yung ano, spaghetti ng Jollibee. Spaghetti ng Jollibee. Parang, ano na yan eh. Yan yung number 1 na ano ng mga bata kapag birthday eh. Kaya, kahit tayo. Diba? Akala naman yung buong mga. Mamaya na, kumakain. Hindi okay lang yan. Para, ano nga. Nasaya naman yung nanonood sa atin. Medyo nag-aalangan kasi ako pakilala yung pangalan ko. Baka sabihin yung niloloko ko kayo. Daphnian, Shaikal, Claire, Lapat, Buchayo. Yun po yung full name ko talaga. Daphnian, Shaikal, Claire, Lapat, Buchayo. Pero, Wow. ano, ang dami kong struggle. Okay, ano kumakain pa lang. Sana pa lang. Sa school muna, sa school niyo. Kasi sa school pa lang, umiyak-iyak ko sa pangalan mo ang haba-haba. Top out kay mama. Ma, ano nagawa ko sa'yo? Ba't ginawa mong train ng pangalan ko? Oo. Na mismo nung gumawa ako ng passport papunta dito. Sabi nung ano, ay ma'am, hindi na po siya kakasya po. Sabi nga, sabi ko, ay hindi po maisingit na, pwede isingit na lang siya kuya. Sabi niya, ay hindi po eh. Ano yun? Parang ka tumatawad lang? Tawad na po yung ano, yung apelido ko. Alam mo ba kahit harapan sa akin kumuha ng passport? Mm. Ang malapit, hinanapan ako ng maraming ID. Wala akong ID.
Ay, ay, sa school. Kaya kumain ka ng marami. Isa pa to. Gusto ko po ito. Yung ano, yung talaga. Nakikita ba nila yung namin? Layo eh. Ayan. Layo. Layo. Ito. Yan. Wow. Ay. Nadadala naman ako ng emotion. Ito. Oo. Kasi, marami na sabi sa akin. Ba't daw ang ganda ko ganyan? Char. Hindi, sa pangalan mo na tayo. Ay, sa pangalan Oo, ba? skip agad-agad. Ah. Sa pangalan mo, di ba? Ang Sa ganda ng pangalan ko. Sa school nyo, pag nagsusulat pa lang kayo, nire-ready mo agad yung mga yung appeal mo kasi ang haba ng sulatin ng pangalan eh. Di ba? Pagka, Ay, hindi ba dapat malaki? normal mong subo yan. Okay na. Diyan sila natutuwa sa subo mo eh. Pagka lami. Ay, wait lang. Ayoko talagang mag-skip sa kwento, pero meron akong kwento sa inyo guys. Diyan sa subo niya, may batang muntik umiyak kahapon. Nawa ko sa bata. Pagkatapos yung makita, naawa niya. Nakaibas naman tayo dyan ng 100 subscriber mo. Okay na. 100,000 subscriber mo. More bashing, more fun. Hindi, mababait yung mga subscribers ko. Kaya alam ko sila, di ba? Wow. Kahapon, papunta kami ng Mart. Kasi bibili ng mga supplies, mag-grocery. Ay, naku. Ewan ko kung ano pumasok din sa utak niya kasi nagugutom siya. Kumakain siya ng chocolate habang nagdadrive. Sinabi ko lang naman, wala akong intensyon na. Ang sabi ko lang talaga, hala, manager, tingnan mo yung bintana. Tingnan mo yung bus. Yung bus ng mga bata, nakaharap. Parang nakaano sa kanya, nasa gilid talaga mismo ng driver's seat. So, bale, andun yung bata, parang nakatingin lang siya sa bintana. Ito si manager pala pa po. Binaba niya ngayon yung window. Tapos, sabi niya sa chocolate niya, Hindi naman ako tumingin sa bata. yun na nga, hindi ka tumingin. Yung bata, sabi ng mata ng bata. Walang payak na. Humingi naman ako ng tawad. Sarado ko. Kaya sabi ko, tama na, bata baka umiyak. Nakonsensya siya. Ang sakit daw ng dibdib niya. Ayun. Naku, sabi sa inyo, pagka Ano kasi yun? Oo, ayun sa'yo na yung skin. ay, hindi mabait talaga si manager. Kumain ka na lang niya. Manager, dyan na lang. Hindi, uy. Mukbang po. Namasama mo ako magmukbang. Nahandaan ka dyan. Papaboy na ako. Hindi naman, pwede. Pwede mo naman sabihin sa kanila kung ilang taon ka na. Or secret lang muna natin. Ako? Ano lang? 18 lang. Wow. Ano ba yun? Dapat, hindi mo sinasabi agad yung mga ganyang daan. Diba? Dahan-dahan lang dapat. May paano pa. Sige. Happy? Diba? Mabilis na makausap. Ganun pa naman siya. The best. Hindi kayo pasin. Ano naman guys? Trivia. Dollars yung pala dito sa Korea. Oh, kasi siyempre. Shout out at Ansel. Ang sarap ng fairness. Fresh na fresh. Siyempre, inaano pa eh. Pinapadala pa dito eh. Sumakay pa yun ng barko, airplano. Buti pa siya, sakay na. Ako kasi naglakad lang ako eh. Just floating. Makasabay na ang connection sa kalamansi. Kasi Pala guys. Ito si Andy. ano pa? Hindi siya kumakain ng baboy. Dahil sa ano nila, sa Religion. religion nila. Mm-hmm. Pero, yung beef, manok, isda, gulay, ay, wala siyang ano doon, walang pagtangki. Grabe naman. Ang uuwi na walang pagtangki. Hindi talaga. Lalo na pag beef, naku, alam mo yung pag mag-isangkip ka kami, hindi naman sa pag-ano, hindi naman sa ano pangalan niya? Hindi naman sa pagmayebang. Beef lang po talaga. Diba? Actually, maraming nagre-reklamo sa akin. Ano ka ba naman? Hindi ka kumakain ng samgyupsal. Baboy daw. Sabi nila, mas makakamura sa baboy kasi may unlimited, di ba? Alam ko, ano gagawin ko? Hindi ako kumakain ng baboy. So, sige, kumain kayo dun. Hindi ko masaya kayo lang. Diba? Kailangan nandun ka, no? Of course. Para may order ng beef. Oo. Ako yung ka-order sila yung pagbabayad. Ano lang, kwentuhan, ganyan. Tapos pagbayaran na, ano siya po guys? Ano siya? Parang kung ano. Kung kasi, Grabe yung buto niya. Ay, hindi ba kinakain ko lahat? Meron pa nga eh. buti nagtira ka. Kailangan nabusin to syempre. Ay, oo. Sarap kaya. Ito yung dito mo makakukuha yung ano eh. Totoong latay sa mga nakadikit na buto. Pero, ako din, ayoko talaga yung kalaman. Ang sarap talaga, no? Ano Yan dapat. Ang karoon ng ano? Para kumain yung manager. Bakit? Ano, may grinder siya sa bibig niya. Tsaka guys, ito ano to eh. Mahilig sa ano din, sa mga ano tawag dito? Street foods. Street food. Ay, mga bagay na hindi natin tatagyanin. Next time, pag may gusto kayo ni-request kung ano yung gusto niyang kainin, or pwedeng sumingit din ako, baka naman. Comment lang kayo sa down below. No? Huwag lang talaga yung mga ano, mga baboy, tsaka seafood. Kasi ako na rin, baka alam niya na, makaputokan tayo ng bato. Pagkabot kasi sa pagkain. Meron kasi mga nagtatanong sa akin na, asan si manager? Ba't hindi mo siya nakikita? Ayaw niyo po magpakita sa camera. Pero pagkabot sa pagkain, ano po siya, parang, talaga ba? O sige na lang, kakain na. Napilitan pa ko yun ng ano Ang bilis niyang kausap. Kasi mga gusto makita yung sayaw ng TikTok ni manager.
Nag-ipon muna ako guys, pambayad kasi medyo mahal yung talent ko niya. Siyempre. Ayaw lang ayaw. Ayaw niya pakita yung mga damo siya pang. Ayoko, uy, ayoko. Ayoko nga. Pero, pag sumaya ako, dapat talaga, naka-ready na yung ano mo, yung milk tea. Siyempre, wala na libre niyan, guys. Ay, busog mo naman. Ay, kaya ko yan. Diba? Sabi sa inyo. Ano Pag kayo wala akong kaya? maisip na content, manager pagkain. Dali sa top. Ilang mo na ba yung isang paborito ko? Kung ilang dagdag mo na yan, akin po. Ito yung akin. Ay, parang masabi lang na ano. Ano? Yung kanin niya. Siyempre, Gilid-gilid, para masabi na ano, meron pang natira. pag wala ng video, doon na natin yan anuhin. Banatan. Ang sarap, pero wala halong biro. Ang sarap. Dapat. Thank you. Hindi na talaga magluto ni manager. Last week pa ito nakababad kaya malasa talaga siya. Ay, sarap pala. Ay, so, imagine Ang mo. inasal style siya. Akala ko talaga. Kasi ang siw pala to. Ah, kaya pala may asim-asim siya, guys. Ano ba magandang pag-usapan natin dito? Kung gaano ko kaganda, may mga ganda. Siguro itap, tapos yan natin itong video. Guys, so, ganito kalaki yung mga ano, sorry. Hindi ko masyado kumakain ng ano, mga ganito, pero pinipilit ko na siya. Excuse me, I have mine. I already ate mine. And I already ate the ano. What do you call this one? In Korean, ano ba siya? Same. Same. Ang order. Same. In English. Yellowish? Ano dapat? Para sinerge natin. Oriental Oriental Mindoro. Oriental melon ata. Oriental Mindoro. Para po. Ano po? Punong inyo. Eh, presyo po. Konti ano lang pero punong inyo po. Kung dyan sa pero puno. Apo. Ilan sarap naman yan. Yan. Paano ko ito magpapaka... Ay, ano daw? Wala na, hindi na nagkaugaga. Dakitaan lang, huwag masyado mataranta. Gusto ko ipakita eh. Yan. Saan pakita? Yan. Ay, medyo malayo lang yung camera natin. Pero, bigyan natin sila ng ano. Yung nabahala ko kaya kasama. Ang sarap. Lame, ang basaya. Ano ba? Lamig kayo. Lamig kayo. You. Oh, kasi when ano, nag-chopsticks na talaga ako ng 1 year old pa lang ako. Yung wala pala kami chopsticks. Ay, sorry. Nangunguya ko ate, ano? Hindi hinuya yung buto. Di ba? Oo. Ang crunchy naman yan. Hindi ganun. Marami pa naman. Sinusuka lang. Kaya niya talaga yung ubusin eh. Ano ba mumula sa manager? Ang lakas, di ba? Kaya sa personal. Magaling siya magluto ng tteokbokki. Di ba? Yeah, I was born like, I have the talent to make Parang humangin bigla. Lahat na lang, magaling, lahat na lang, maganda, di ba? O. Ganyan talaga, kasi ganyan ako pinalaki ng nanay ko. Sabi niya, love yourself. Ayan, sobrahan! Kahit sabihan ako na, ay, pangit mo, walang pakialam, basta maganda ako. Sabi ng nanay mo? Sabi ng nanay ko, maganda ako. Pagalit siya, ang pangit ko na daw. Pero wala na, ano na siya, nandito na siya sa puso ko na maganda ako. Kaya bata pa lang, alam ko na maganda na ako, kahit na ako doon. Uy, sabihin nila, uy, ano, ang ano naman, hindi naman perfect yung skin mo, hindi naman perfect yung mukha mo, yung ilong mo. Jango naman, pero okay Aray! lang. Jango naman. Ulit. Jango naman. Ay, grabe. Tama. Jango naman. Aray ko. Hindi ka pangot, ang dami yan. Laki ng ilong mo. Itong ilong. Kasi kanya. Pero, ito na yung na. Paano na gagawa yun? Yung kumakain doon sa ano? Ano na gagawa yun? Siyempre, ngayon panahon na to, kailangan to, kung gusto mo kumita, marunong ka kumuya, marunong ka rin magsalita. Ayun yung sabi ko. Narinig nyo, guys? Oo, yung airplane. May plano yun, sinusundo siya. Oo, kasi sabi ko sa dad ko, Dad, I'm gonna have mukbang, like the Philippine food and everything. And I wanna try the, what do you call that? The Oriental lemonade. Lemonade! Ganyan, I wanna try it. So I told my dad that I'm gonna be out here. And, yun, sabi ko na lang sa kanya na ano, sunduin niya na lang ako mamaya. Malis na ako sa board. Hindi, hirap mag-English mo. Hindi ko maintindihan ba't English teacher yung trabaho ko dito. Ano pangalan? May na ano ako ng challenge. Ano yan? Yun nga, yung iinom ka ng ano, isang ka ng Sprite. Tapos, hindi ka liligay. Ay. Ito na ako, malakas lubigay ko eh. Parang hindi ko kaya yun. Ano yung brand niya kung ganyan? Ano? 50. 50,000 won? 51. Saan ko pala 50,000? Hindi na nag-pick ko. Sige guys, iyan ko yung ano niya, accept ko yung challenge niya. Isang gano'ng kano yun, gano'ng kalaki? Ano? Huwag naman masyado yung isang litro. Siguro naman yung mga isang Oo, laki naman lang. siguro yun. Bukan na lang. Diba? Sige, Pero bawal dumigay hanggang naubos mo siya. Okay, ganito na lang. Pag-down ako nito ng 50,000 won, ikaw rin dapat. Ako din, so 100. Oh, 100. Diba guys? Ang hirap talaga yung hindi ka dumigay. Yun yung ano natin. Pag ako nanalo, sabi sa'yo, jiyak ka eh. Excuse me. Diba? Oh my God, wala pang... Siyempre, kailangan mo mag-down. Ano yan, ako lang? Ako na nga yung minano mo. Sige, inalok mo. Okay? Okay ba yun, guys?
Daddy, give me my wallet, please. I, sorry. Yes, Dad. Okay, I got it. Okay, bye. Okay, daddy mo na yan. Wala, doon lang siya nakasapit. Ay. Introducing. Hindi ko na kaya yung isang kamatis talaga mamaya. Later na to sa akin. Papakin ko to pag uminom ng soju. Ay! Either ba? O sige, ay ka naman na dito. Nagdala ka ba ng ano? Nang ano, pera? Aba, oo. Siyempre. Ay. Pakita natin sa kanila yan. Pinagluloko mo na naman ako dyan. Dito sayang. 2,000 mahigit din pala, no? 2,000 pesos mahigit. Yung Yung ano, yung 50,000. dito sa ano, sa wait. 50 talaga? Yes. Yung pwedeng ano lang. And then, ayan na, 50,000 on yan. 50 talaga? Ano, tatawad ka pa? Andito na tayo, oh. Grabe, pagkain, tapos ano, pagkaperahan, ang grabe, ang ano niya talaga, yung parang desidido siya, parang fight lang, fight, go lang, Siyempre, go, guys. go for the win! Dahil ako yung manager, Wow, di ba? Alam niyo na, advantage guys. ko na to. Aray ko. Oh, Dahil ako yung manager, papanalunin mo ko. wow. Isang can, tapos, ano, kung sino yung makaubos ng isang can na hindi nagbe-burp, kayo makakakuha ng 100. Ngayon, kung hindi makukuha yung 100, Isa lang next challenge. Isa lang. Isa lang? Isa Grabe, lang. busog na ako. Oh, sige, sige. Pagbigyan natin siya, guys. Okay, okay. Oo, Isa lang. Isa lang. Mm. Ngayon, kung tayong dalawa mag-burp na hindi pa ubos yung ano, yung laman ng can, eto, hindi natin ito makukuha. Magiging savings natin to para sa next challenge. Pero, syempre, dadagdagan. Oh, paano pag dumami? Pag dumami, pamigay natin sa subscribers! Okay, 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 okay. Sige, sige, sige. Gusto ko yan. Sige. Okay. Straight ba dapat? Straight. Depende na sa'yo, basta mauubos mo siya. Eh, paano kung matagal? Dapat hindi sabay tayo. Pag-stop. Kurang so, ang rule natin is maubos siya na hindi ka magbe-burp. Na para maduduga ako dito, guys, ah. Okay, okay. Ready? Cheers. Kinakabahan ako. Oh my gosh. Uy, ready na. Pagkaperahan, wala talaga siya. Uy, nako. Ayan na. Ay. Eh, sino kaya mananalo sa amin dalawa? Sino kaya? Pang ilang cheers na natin? Ready? Go! Ang lamig. Oh my gosh. Anong hirap dito? Ang lamig. Diba? Uy, uminom ka. Dapat inom tayo. Ang gusto ko na mag-burn! Oh my God. Inom. Ayun na siya. Lalabas na. Busog na kasi mo. Lalabas na. Kailangan ubusin. Nagulungan na ako sa ano? Isang ano pa? Dapat ano? Ito mo, minum ako. Dapat yung galing kasi. Ano na? Minum. Ayun na. Huwag ko hintayin. Minum ka. Wala na. Ang dami pa na sa kanya. Sige. Oo. Okay. Di ba? Hindi na pala nung mag-challenge. Ang hirap kumita, guys. Ang hirap kumita. Andito na siya. I-focus na. Zoom in. Nag-ibig ko na. No. First. No. You first. Pinalit mo? Mami? Nakikita talaga nila yan. Pinalit mo? Oh my God, guys. Burp! Uy, huwag ka mag-ganyan. Bawal yan. Bawal yan. Ano? Ito yung pinaka-ano, pinuha. Ano ka nangyari ko? Ilabas mo na yan. Ayoko. Ayun na talaga eh. Andito na ako dito. Parang ito. Huwag na. Pagkita yun na. Hindi na. Ilabas mo Ano na. yan? Wala nga akong pera ngayon eh. Ay. Mauubos ka na. Mananalo na ako. Wala na.
Excuse me. I did it. Di ba segundo na lang? Bibigay. Parang alam mo yung malamig yung Sprite pero naglapot yung pawis ko. Bibigay. Tapos sasabihin niya ka. Ay, pakamatay din. Parang kailangan ko mag-ubig. Ay, sorry, grabe. UTI is real. Grabe. Ano yung content ng vlog natin? The burping, ano? Nakakano ko sa sarili kong burp. Grabe. Grabe. As in, yung luha ko, grabe. Wala, pasensya na kayo kasi. Alam mo, mananalo sana tayo, may pang-ice cream tayo guys. So, ilang ano sana yan. Siyempre. Ano gagawin mo dyan, ma'am? Iipunin ko yung mga panalo ko para bigyan natin sa mga burger. Ah, wow! Ang bait naman talaga. Siyempre. Bye! Kami. Hinatian. Mamimigay daw siya. Ayan na po for this vlog. Thank you. Oh, Thank you. Imagine mo yun, di ba? Yan naman sila, yan sila mag-subscribe at saka ano. Go ba? Una. Pero okay lang. May 100. Guys, subscribe! Like and share. Like and share! Yan yung notification bell, di ba? Like, share, and click the notification button para sa updated. Sure, ma'am! Bye!